driving me insane. Silence rattles in my brain. Yeah, I gotta get away. Always waiting for the phone, so I built my towers tall, wandering through these empty halls. Break the cycle now, walls are coming down. I gotta make it out. Yeah, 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 yeah. Meron tayong smartwatch dito galing kay Cubot. Ito yung Cubot C5 Smartwatch. Meron itong 10 sports mode, heart monitoring 24 hours, meron din siyang call and message notifications. Siyempre, IP68 waterproof na rin siya, up to 10 meters. Sa mga gantong watch, talaga dapat may waterproof talaga to. Dahil kung hindi, agad masisira to. Sa box, sobrang haba ng box niya. Siguro mga 12 inches to. Mahaba talaga. Pero napakasimple lang ng box niya. Nandito rin sa box yung watch, magnetic cable, at pre-purple strap. Para kung di mo naman trip yung kulay na pink na to, pwede mo siyang palitan ng purple strap. Sobrang tibay ng watch na to. Sa previous na watch na in-unbox ko, siguro ito yung masabi kong matibay talaga. Dahil yung frame nito is made of aluminum alloy. Sa display, meron tayong TFT display, screen size 1.7 inches. Sa side, may isang button dyan for power button. At sa mga settings na din. Sa likod, yung sensor niya at magnetic port para sa charger. Yung design ng watch na to, halos sa sila ni Apple Watch. Medyo may pagka-square din yung design. Then yung design ng sensor niya is nakaangat ng konti at medyo rounded yung design ng sensor niya. Meron siyang sariling apps na makikita sa Play Store. Download mo lang yung apps na H-band. Sa loob ng apps na yan, mga iba't ibang settings, mga monitoring galing sa watch mo. Like heart rate monitor, sleep monitor, sport mode monitor. Then maset mo din sa watch na to yung notification mo. Kung anong gusto mong notification na makikita mo sa watch mo. At sobrang dami pa ng settings dyan. Pag pindot mo ng nag-iisang button na to, nandyan yung mga iba-ibang features like sports mode, outdoor running, outdoor walking, indoor run, indoor walk, hiking, stair stepper, outdoor cycle, stationary bike, elliptical, at rowing machine. Nandito rin yung step, sleep, heart rate, notification, alarm clock, stopwatch, timer. Then yung music para sa makontrol mo yung music mo sa phone mo. Female para sa monitoring ng mens mo. Photograph, at last yung settings. Sa settings na to, yung brightness level, level 1 to 30 brightness. Dial settings, ito yung mga phases. Dito lang talaga ako nadismaya. Wala siyang ibang dial or phases or pwede mong i-download. 6 lang yung pwede mong pagpilian dito na phases. Kahit sa apps, 6 din. Sana sa next update baka madagdagan na yung mga phases na to. Then yung pinaka-highlights ng watch na to, yung heart rate monitor. Pansin ko lang medyo mabagal siyang magbasa. Medyo hindi siya accurate pero konting-konti lang. Pag-scroll mo naman sa baba, nandiyan yung notifications. Sa top, yung brightness at alarm clock at find phone. Overall, build quality panalo to kung patibayan lang talaga. Pero sa dial pace tapos yung heart rate sensor niya, hindi talaga siya accurate. Hindi ko masyadong recommended tong watch na to sa totoo lang. Pero kung papormahan lang o ibang features like find phone, alarm clock, sleep monitoring, pwedeng-pwede na siya. Ilalagay ko na lang yung link sa description. Once again, this is Paul Tech TV.